Good afternoon mga ma'ams. Hello sa inyong lahat. So isang mainit-init na araw dito sa Hagna, Bohol. At syempre kasama ko pa rin po. Diba? Alam mo talagang kinis nito. Sina Brenda, Gwen, and Britney nasa loob pa. Kasi sabi ko mag-toothbrush muna sila. Siyempre pupunta tayo sa location namin ngayon para sa aming lunch. Mga bisita. So for sure may mga magpapapicture sa kanila. Sabi ko mag-toothbrush muna kayo. Nagmumug lang kasi ako. Charot. Hindi natin sila kasi magla-lunch na kami. So, hindi lang namin alam kung saan kami. Kaya, samahan nyo kami. Okay? See you there! Unang gusto lang. Ito na kami sa location. Hi po. This way, ma'am, sir. Ito na yung aming service. Ngayon tayo sa location. Ano lang na yun? Okay lang. Malayo pa daw yung ano? Malapit lang naman. Ito Antonio Sofronio Madrona. Dito po kami sa aming kakainan ngayon. Siya ang ano pala, Hermano Mayor. Kanya yung damit mo, Britney. Nakatasin yung likod. Nandito pala yung bahay ng Hermano Mayor. Wow, it's zombies. Hindi ha bayabas, oh. Ay, sayang yung ibang bayabas na bulok. Good afternoon po. sakit lagi ko. Good afternoon po. Ganda, oh. Anak. Hindi mo mag-show ko, ay hindi ka before show, before repent ko. Ha? Hindi ka before show kay, magkakayas lawas. Ay, Makaunin mo ang buwan sa'yo. naguto mo na po dahil inig. Depende kung guto mo. Ano saan? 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 Ang gagawa ni Lola ni. Huwag mo kayo ng masaka. Nakaadto mo sa inyo, Brent. Saan? Kadto namin. Ayun nga pala. Sa inyong buwan. Pag mo muli ng buwan. Kato mo nagkita eh? Asa mo to kung picture ka uban? Huwag mang kadat to. Ay. Ito yan, ito na ako. Ito mo nung kasuan, Manila. Ngita mili mo. Kani, asa rin siya? Pero, Si Yaya Hana, si Amanda. Yan paan. na. Dito, may na. Dito sa inyong i-house na. Kain na po. Hindi ka sila ni Kuya. Ano po sila yung kakanin? Ay? Ugma, mamakaw tayo nila. Oh, basta mo muli sa gabi na? Ito pa alam. 19 pa ma'am. 19? 19. Pero magistahan ma. Dili na ta, ugma. Ako ka na, yung mga tuan. Na yung sundo na mong bagay sa tuan. Ugma? Sa oras? Depende. Ay, isa ta kayo, nanungulo kayo. Kumawa mo. Sarap ng aming lunch dito, oh. Testa talaga. Kasi ang dami.
Diet ka? Opo. Aparte ba siya? Akala ko manok. Ito-buta. Maris bongbong. Ama sarap. Tayo. Pa. May basket ko, may nito. Lamit yan. May most ko rin, kay idol naman nyo. Kaya ang Mana. picture sa tatanan. Kadaghan na. Kaot sarap. Isa na nun. Kaot sarap. Hindi ko makakagig. Sundan ako niya picture-picture. Di, mabalik ko naman yung pagkaon. Malabay kung sundan ka. 1, 2, 3. Ay, ito madam. Madalo ka. Dali na. Dali. Ay, paano sa? Balik ka. Yawa naman isa. Balik ka. Sinan. Dito ka, madam. Gaga. 1, 2, 3. Ano ka si Brian? Idol ka yung Brian. Ano si Brian? Brian! Ako! Si Brian ba ako? Di ba isa ka Brian ang nari? Gaman ko yung sa inyo, buhok na. Brian! Bago na karon. Yawa. Magkatulad ang picture niya ka ng mga magkaon sa mihan. Asan ang kauban? Dili ka mis. Kita sa kanamis. Okay na ba kayo? Wala, ang diet sarap. Madam, okay na ba ito dito yung stay? Oh, di namin ganahan. Ay, mula muli. Gusto namin dili raw ako magdagan laki di sa unahan. Magkakaw mo nini. Di ko ginanin dire. Bawal wala saan sila. Nan laki dire. Mulis ka sana magkaugma. Ay, disco mo di ay. Disco mo di ay. May pa. Pansa, pwede mi mag-stay po dito sa kwan. Hindi. Basta di kayo yung laki. Brian kami. Kami alay. Brian. Kami alay. Dosi ka mukha kay nagtulong mi kay Grabe na Windows eh. Ah, kay 19 mamanita no. Sabi niya 15, kanya raw yung 5. Sige sir, disco mi yung Gusto na sila ba? Na makuno din ang. Uy, papungi pa kang Louie. Ano to? Papungi pa kang Louie. Ha? Doon lang lawis dire. Ayok pa. Pwede mag-ituro yung Binji. Di amin dawit may kasaka sa stage na Kabanturo family. Ipasaka mi sa base mayor. 19 pa makamamuli. 19? Sakto lagi. Ito. Ano nga ito? Okay na to. Okay na ka. Di mo nga ito apat ya. Adi balik ko sa inyong istihan ba? Eh, yung siya nga, pwede na pong udahin ko dito sa buhan ba? Itong pagdilya. Murag ana, murag di kundi mi makalaki wa ambak rito. May hapon sila. Sila dito. May mga boys. Oy, pre. Tama ang taon na kayo. Delikado na ba ni kay patupat mo sila laki ka. Dali na sir. Lami kayo makabula-bula karon. Ano, Brian? Idol, Brian. Brian! Di, Brian. Kamu na lang alas 7, at least mga 5 o'clock na naman tagbilaran. So, morning sa live disco mo. Inig mo nga siguro, mahaw ka, kuman. Naka Nakaw na. Nakaupo sila. Kuhaan sila ba? Nakina ba? Kagayan ba? Kaya mo kitiglo kasi kinong daring. Kain ako. Di, okay na naman. Ilan ang siling lang. Nasa ka pa rin tayo, kamay. Depende yun yung mga kaugma ni mga Eto, magkakapatid or ano yan? Drawing lang. Painting lang siya. Akala ko yung family nila. Yan ko gala pinakawa na mo uli. Ay, sige lang. siya, wala na magkalo, mag-picture, kaya siya amang, isa kay buang, isa nagtiyap. Nagulay mo ito sila. Nagubag yun yung kulay. Nagubag yun yung kulay. Balik naman. Ano ba yun? Matulong ni mong gens kay mo anak. Ayun na, ayun natin to. Hindi man siya makuha ka na ako nag-gens. Kasi dito ha, libre na niya. Pag-intra sila ito. 20. 20. 20 yan, mas bigyan sila kay Bayan. Oo. Ngayon pa. Grabe ba? Pasuwagan man mo. Dabes, ang picture mo clear mo na. Bakit mo pwede Ay, dali na ko sa mga eh. Uy, matay man bulis. Ako pa palis po sa, hindi mo malagad ha. Oh, lagi. Mag-resume sila ba? Nawa kayo eh. May service.
Ano ako? Ilang speaking ba? Dali na mo. Bigkating eh. Hindi ba ito ako? Kung sobrang yan, kasi kagbay, ikaw kasali ba? Kasi siya ko di ba? Di ka mo ng Cebu, madam. Eh, sumala. Ikaw magdala, i-entertain mo. Paano yung mga ski rin? Ang mga ski, mga. Sangguni ang kabaklaan. Ay, sa pagkana ko mga... No. Ikaw hindi, gusto mo ka. Dali. Ama na pwede. Hey bro. Come on. Abay. Sinugani ko. Yakapin mo rin siya. Ay, sa ulo. Ka sa ulo mo. Closer. Pero ikaw yung manager nila, Day. Ano to? Basketball team. Tugas ni? Ano ba yung to? Tugas? Kita tagpuan na, pagayan. Busog na. Ala, laki oh. Laki ng buko. Ay na, ibayabas oh. Oh, itong best. Kani oh. Oh. Ayun bayabas oh. Ay, hilaw pa. Best. Ay, mangawat ang tambes. Tambis. Pwede mangawat ang tambes. Ala. Yan, nadekoan pala pinig. Ha? Tapos aasinan. Asin lang yun. Hi guys, andito kami ngayon sa Bungamar, Hagna Bohol, sa bahay nila ni Kapitan. And may nakita ako ng very rare plant, ay fruits. It's my first time to see this and they call this... Ay! Ilok. Ang tawag na dito ay avocado. Ang ganda ng avocado nila. Ang Kulay avocado pink. nila. Mangawat ko, ma'am. Kailan ako? Ang ganda ng avocado na kasi first time kumaka. Avocado pala ito, no? Kulay pink. Thank you so much, Hagna Bohol. Dito lang ako nakatikim ng pink na avocado. Lami. Oh, kanang ito mang ino. May bago tayong prutas. Dara ay. Makaon ni ma'am? Dili uy, ayo si Dili uy. Dara oh. Makaon ko dili. Ayaw magkaon si Dili. Dara oh. Magkaon na. Magkaon ni. Mulberries man eh. Guys, dito nakakain kami ng avocado na pink. Dito naman kakain daw tayo na Grapes na mini grapes. grapes daw to. Ito ba? Kanang itom ra. Sure ba? Asan pan? Hindi langka to. Ha? First time ko nakita ng langka na ganito. Min lang ka. Maliit. Magkaon na bong? Oh, Makain ba to? Mulberries na gini, di lagi mo matuo. ay tubo na ay Wala unod may na. kaayo. Naamlay unod. Parang puno lang sa nakaha pero ang lilalim pala yung ano niya. Naamlay unod oh. Silaw. Silaw. Pero ang nagkauna sa una kaya nagtituyo kami niya, makauli. Ha? Tabuang? Nagtuyo kasi mawala kauli. Aso. Malam. Aslom no na kain. Kanang yung hinog kaayo may tamis. Kanang itom na kaayo siya. Ang sarap. Ano ko? Sarap na avocado nila dito at saka ano ha. Damihan mo, Ate Gwen. Pwede ba ka magtanong ano niya? Paano? Kanya naman sanga. Lagi. Damihan mo. Uy, kaayo. Mulberries. Nagkaplay ko na sa ilaw. Murag wala. Sorry, sorry. Pag kani gaingit oh. Itom na kanang itom kaayo. Moy tamis kaayo. Ay, ang pagmangkon, wag lahat na ulo ba? Ay, Hi, babe.